green-minded ka lang, Adi. Hi, Ading ko! Welcome sa bagong video ni Manang Biday! Ang video natin ngayon ay mga salitang medyo malaswa pakinggan sa Tagalog. Pero normal lang sa aming mga Ilocano. Walang halong kabastusan. Wholesome na wholesome. Let's start! Pero bago tayo magsimula, kung bago ka lang sa channel ko, mag-like at mag-subscribe ka na. I-click mo na rin yung notification bell para updated ka pag may mga bagong video si Manang Biday. O diba? First word pa lang. Ano iniisip mo? Alam ko na kung ano iniisip mo. Ang salitang bayan. Sa Tagalog, yan yung bantay ni Junjun. Yan yung dalawang bantay ni Junjun na laging nakaabang sa ilalim. Diba? Pero sa Ilocano, ito po ay walang halong kabastusan. Ang salitang bayan ay matagal. Ibig sabihin, pag sinabihan ka ng nagbayag ka nga agkut-kuti, pag sinabihan ka ng ganun, ibig sabihin bagal kang kumilos. Bayag. Matagal. Oh. Ano na naman? Naglilikot na naman yung utak mo. Utong. Ang utong sa aming mga Ilocano ay hindi malaswa. Sa Tagalog kasi ito yung, alam niyo na, yung corona sa bundok ng mga girls. Di mga boys, hindi naman, di ba? Pero sa Ilocano, sa aming mga Ilocano, ang utong ay gulay. Ito ay sitaw. Alam ko nasabi ko na to sa mga, may isa kong video ganito din eh. Nasabi ko na ang utong ay sitaw. Di ba? So pag tinanong ka kung ilang kilong utong ang bibilhin mo pag nasa Ilocos ka, huwag kang tatawa. Sitaw ang tinatanong, hindi yun. Oh, ngingiti-ngiti ka dyan. Hindi yan yun. Ang kike, diba? Kike. Ang kike, sa Tagalog, ay alam niyo na, mga kemerot, mga kemerlat, mga kemberlo na mga girls. Yan si, pempem, kung tawagin, diba? In other terms. Pempem sa girls, ng girls. May pempem ba ang boys? Basta yun, pempem. Pero sa Ilocano, ang kike ay kilte. Kapag sinabihan ka na, at gano'n ka, nakitig ka man, kike, tita. Pag sinabihan ka ng gano'n, sinabi sa'yo, huwag kang magulaw, huwag mo kong hahawakan dyan at may kiliti ako dyan. Yun lang yun. Baka sabihin, may kike siya sa tagiliran. Ano? Mutant. Oh, lalong lumaki yung ngiti mo. Upgraded to, may S. Mas marami. Plural. Pero hindi ito yun. Diba? Ang salitang pukis sa Ilocano ay gupit. Gupit. Either gupit ng buhok. Alam ko, gupit lang siya ng buhok. So, kaya pag pinagsabi na pupunta ako dun sa may barbershop, magpapagupit ako pag ganun. Pero sa Ilocano, mapanak rin ko, pag pukisan, mapanaag papukis. Sige na, itawa mo na yan. Huwag mo nang pigilan, baka matae ka pa. Diba, upgraded na to. Diba? Hindi lang isa, pero dalawa. Puki-puki. Ano? Ito ay masarap. Masarap na pagkain ko sa Ilocos. Kala nyo, ito ay inihaw na talong. Tapos ginisa siya sa itlog, kamatis at sibuyas. Yummy! Puki-puki! Oh, hindi ito yon. Hindi ito yung mga natatakot. Magpa-tuli. Hindi ito yan. Sa Tagalog, siguro. Oo, pero pag sa Ilocano po, ang supot ay parang plastic o kaya pambalot. Diba? Pag inpusan ka ng nanay mo at sinabing, "Hoy, hindi naman biro ka
dati pag plastic tayo. Naku, pag sinabi nilang gano'n, ang ibig sabihin, ang pinapagawa nila, pinapahanap ka ng supot o pambalot. Diba? Huwag masyadong dream-minded. Ano, may itatawa ka pa ba? Itawa mo na. Diba? Kabatiti. Alam ko na kung anong iniisip nyo sa word na to. Hindi po ito. Hindi ito yung ninenervyos na Anes. Hindi ininenervyos si Junjun. Ito po ay gulay sa Ilocos. Patola. Patola siya para sa aming mga Ilocano. Walang halong kabastusan. Green-minded ka lang, Adi. Aminin mo, tumawa ka sa mga words na to. Diba? Maganda nang alam mo tong mga words na to. Para pag napunta kayo dun sa may Ilocos, dun sa may amin, o kahit anong lugar na nagkasakita ng Ilocano, pag narinig niyo yung mga terms na to, at least hindi na kayo magtatawanan, diba? Diba? Advance mag-isip, si Manang. So, sige mga ading ko, thank you ulit sa walang sawa niyong pagsuporta kay Manang Biday. Sana, manood pa ulit kayo ng mga videong ipapalabas ko. Thank you!